Magandang gabi sa inyo mga bossing. Maligayang Pasko po at maligong bagong taon. Kung bago lang po kayo sa ating channel na ito, huwag niyo po sanang kaligtaan na subscribe at hit po ang ating notification bell. So bago po ang lahat, patalastas po muna tayo at tayo po'y mag-usap-usap. So yan mga bossing, mag-usap-usap tayo. Pag-usapan natin kung paano ba nagsimula ang Pasko at meron tayong at least 8 katotohanan ukol sa Pasko. So hawak ng Pilipinas ang record sa mundo para sa pagkakaroon ng pinakamahabang panahon ng Pasko. Kapag nagsimula na ang buwan ng Ber, from September to December, ang mga Pinoy ay nagsimulang tumugtog na ng mga awiting pamasko. Ang mga tao ay nagsisimula ng maglagay ng mga Christmas tree, Christmas decorations, at nagbebenta na ng mga palamuti para sa Pasko. At namimili na rin ng mga pangregalo para sa mga inaanak, para sa kaibigan, kamag-anak, kapamilya, mahal sa buhay. So, nagsisimula ang Pasko natin, September pa lang, hanggang pagkatapos pa ng December, umabot pa ng January, February. So napakahaba ng ating Pasko. Kaya tayo ang may hawak na pinakamahabang record sa mundo ng Pasko. Sa mga pamilihan at supermarket, nagsisimula ng lumitaw ang mga tradisyon na pagkain para sa Pasko. Nagsisimula ng bumili ng ham, ng queso de bola, pasta na gagawing spaghetti or soup, at prutas na para gawing fruit salad, at ang mainit na tsokolate ay, diba, nakainom na ba kayo nun? Uso pa ba ngayon yun yung tsokolate na bilog? Kasi natatandaan ko yung bata pa ako na bumibili kami ng nanay ko ng tsokolate na pabilog, tableya, na kung saan kapag araw ng Pasko, nilalaga hanggang matunaw, at ito ang gagawin naming tsokolate na iniinom. So, pag sapit ng alas 12 ng gabi, yun yung pinaka iniinom namin para maibsan yung lamig ng gabi, kasama ng mga pagkain na inihanda tuwing Pasko. So, ang mga ham at keso, kadalasan ipinapalaman ito sa pandesal o kaya sa tasty bread. Yung pang sandwich. So yung bata pa ako, tawag namin doon tasty lang. Alam na yun ng tao na ito yung pang sandwich na tinapay. So nilalagyan niyo ng ham at ng cheese. So yung bata pa ako, natatandaan ko na ginagawa namin yan. Kung hindi sa pandesal, sa tasty bread. So, naalala ko, nung bata rin ako, tinutulungan ko rin ng nanay ko na magmasa ng harina at gumagawa kami ng pang-miki. Yun yung ginagawa naming pasta para ang nanay ko ay gumawa ng isang masarap na Ilocano Miki. Yun yung pinaka-soup namin na kinakain pag-araw ng Pasko. So, masarap yun. Yung mga may kaya naman,
naghahanda ng lechon at iba-iba pang mga putahe na pwedeng ihanda sa araw ng Pasko. So ginagawa ito ng mga Pilipino, hindi lang ng mga Pilipino kundi maging ang ibang bansa. Katulad dito sa Geneva, Switzerland, meron din naman ditong Noche Buena. Pero siyempre, naiiba-iba lang kung ano yung klase ng inihanda. Depende sa kinaugalian, sa paniniwala at tradisyon ng iba't ibang bansa. So, saan ba nagsimula ang Noche Buena? Sa Pilipino, nagsimula ang Noche Buena noong sinakop tayo ng Espanyol noong 16th century bilang paghahanda at selebrasyon. So, ang Noche Buena ay nangangahulugan ng magandang gabi, literal. Ngunit sa Pilipinas, ang Noche Buena ay napapaloob sa kultura at relihiyon na merong kahalagahan. Ito ay isang malaking selebrasyon at kainan kasama ang buong pamilya, kaibigan at kapitbahay, nagbibigayan ng regalo sa regalo na bubuksan pagsapit ng alas 12 ng gabi or kinabukasan, pwedeng buksan na ang regalo. At para sa mga Pilipino, ang Noche Buena ay ang gabi at ang kapistahan bago ang araw ng Pasko. Pagsapit ng alas 12 ng gabi. Partikular din itong ginagawa pagkatapos ng simba na nagsisimula ng Disyembre 16 hanggang Disyembre 24. So yung huling simba sa gabi, magsisimba. So pagkatapos ng simba, uwi sa bahay, dun na magse-celebrate ng Noche Buena. So paano ba nagsimula ang Pasko? Bago pa man nakaugalian nating celebration ng December 25, ito ay ginagawa na higit 2,000 taon na ang nakakaraan bago pa dumating si Jesus. Ito ay ginagawa upang sundin ang kanilang tradisyon, paniniwala at relihiyon. Katulad ng ginagawa ng mga unang Europeans na bansa, nagsasaya sila at naghahanda para sa pagtatapos ng winter solstice. Yung winter solstice, ito yung panahon na kung saan yung araw ay maikli. Yung maghapon, maikli lang. Pero yung gabi ay ang mahaba. So, yung araw ay maikse, yung gabi ay mahaba, kaya mas malamig sa gabi. Ito yung winter solstice na kanilang tinatawag. Nagsasaya sila para masilayan muli yung mas mahabang sikat ng araw na kanilang kailangan dahil sa lamig. So, halimbawa, sa araw na yon, winter solstice. So, maikli lang yung araw, pero mahaba ang gabi. So, bago matapos yung araw na yon, nagse-celebrate sila. Dahil sa susunod na araw paggising nila, ay normal na araw na mahaba na yung araw. Normal na yung gabi. So, mas kailangan nila yung sikat ng araw dahil nga sa malamig na klima. Kaya nagse-celebrate sila at naghahanda bago pa man dumating yung normal na araw. So sa panahon natin ngayon, sa kabila ng mga ebidensya na nagsasabing tagsibol or spring, sinilang si Jesus. Kasi nga, bakit may nagpapastol sa gitna ng taglamig or winter? Bakit may mga nag-aalaga ng hayop sobrang lamig?
So, matatandaan natin na yung isinilang si Jesus ay kinausap din ng mga anghel yung mga pastol na nagsabi na isinilang yung ating tagapagligtas. So, ibig sabihin, may mga pastol nung panahon na yon, kung taglamig, bakit may pastol? So, maraming mga, may mga pag-aaral or may mga nagsasabi na spring na pinanganak si Jesus. Pero sa kabila ng yon, nakaugalian na i-celebrate ang Pasko tuwing December 25 na pinili ni Pope Julius I bilang pagsunod sa Saturnalia Festival. Yung Saturnalia Festival, ito yung celebration na kung saan di masyadong malamig isang linggo bago ang winter solstice. So, bago pa man umikli yung araw at tumaba yung gabi, 1 week before noon, ay nagse-celebrate na ng Pasko. Yun yung December 25 na pinili ni Pope Julius I celebrate na ating kinagisnan hanggang sa ngayon. So, yung Saturnalia Festival dito, ito yung pinagbasihan ni Pope Julius I kasi ito yung panahon na kung saan ang mga pagkain at inumin ay napakarami at ang mga eskwelahan, mga negosyo at establishmento ay sarado upang makisaya at makihalubilo sa selebrasyon ng araw na yon. Parang ginagawa natin ngayon, di ba, pag tuwing araw ng Pasko or sa panahon ng Pasko, kadalasan holiday, kadalasan sarado ang mga pamilihan, mga eskwelahan, mga opisina para i-celebrate ang araw ng Pasko. So tutungo tayo sa 8 katotohanan ukol sa Pasko. Una, ang totoong puno or yung pine tree na ginagawang Christmas tree ay kadalasan pinapalaki ito 15 years, ganong katagal. Almost 15 years bago ito ibenta. So, kung nakasanayan mo na na bumili ng pine tree para sa Christmas tree nyo, isipin mo na yung pine tree na yon, yung totoo ah, hindi yung plastic. Yung totoong puno na yon ay almost 15 years na pinatubo tapos puputulin para lang mabenta at magamit para sa araw ng Pasko. Second, sa Middle Ages, ang pagdiriwang ng Pasko ay walang katuturan. Malaswa, maingay at magulo. Katulad ng Mardi Gras Festival ngayon. Alam niyo, Mardi Gras yung festival sa kalsada na maraming mga ano pa, may mga pintura-pintura pa sa mukha, yung iba, kung ang iba't ibang klase yung suot, yung iba naguhubad, yung iba kung ano yung pinaggagawa, nagbabatuhan, maingay, ganyan. Ganon dati pinagdiriwang ang Pasko. Third, alam niyo ba na kansila ang Pasko noon? Mula 1659 hanggang 1681, ang pagdiriwang ng Pasko ay ipinagbawal sa Boston. At ang mga lumalabag dito, kasi tinakda ito bilang batas na kanselado ang Pasko mula 1659 to 1681. Walang Pasko, walang magse-celebrate ng Pasko. So kung sino man ang lumabag ay parurusahan, may penalty ng
5 shillings. Siguro yung panahon na yon, yung 5 shillings eh malaking halaga na. Pero kung i-compute natin sa panahon ngayon, yung 5 shillings na yon ay nagkakalaga na lamang ng at least more or less 6 pesos kada paglabag mo sa batas na yon. So siguro ngayon okay lang, masyadong maliit na halaga. Pero siguro nga nung unang panahon na yon, yung 5 shillings ay malaking halaga na nung panahon noon. Ngayon yung shillings na currency ay hindi na masyadong ginagamit. Ang gumamit nito dati yung sa UK, United Kingdom. Then ngayon hindi na ito masyadong gumagamit, pero may ibang bansa na gumagamit pa ng shillings, katulad ng Kenya. Yan, isang halimbawa. Kenya shillings. Pero syempre, after nung 1681 ay naging okay na po ulit ang lahat at okay na naipagdiwang ulit ang araw ng Pasko. Yung pang-apat na nakatotohanan, dati, ang Pasko, hindi holiday. Hindi katulad sa panahon natin ngayon na kadalasan, holiday season na pagpasok ng bare months or mostly kapag a week pagpasok ng mga around December 20 ganyan or the 16 December 16 no pababa kadalasan holiday na yan. Minsan nga hanggang January, first week pa ng January, holiday na. So, dati hindi holiday. Ang Pasko ay dineklarang holiday ng federal sa Estados Unidos noon lamang Hunyo 26, 1870. So, na-enjoy natin yung holiday ngayon dahil sa pagdideklara ng holiday noon. 5. Ang mga halaman na poinsettia, alam niyo yung poinsettia, yung halaman na kulay pula na usong-uso pag-araw ng Pasko. Meron pa yung nilalagyan na mga glitters, yung mga dahon na pula na yon. Magandang tingnan lalo na pag-araw ng Pasko. Nagiging bulaklak, nagiging ano yon, palamuti na pinapatong sa lamesa sa araw ng Pasko. Ang halaman ng poinsettia ay ipinangalan kay Joel R. Poinsett, isang minister ng Amerika sa Mexico. So, nagdala ng kulay pula at berdeng halaman noon itong si Joel from Mexico, dinala niya ng Amerika noong 1828 verse 6. Si Rudolph ang pinakatanyag na reindeer sa lahat. Si Rudolph the Red-Nosed Reindeer, yung reindeer ni Santa Claus, ay produkto lamang ng imahinasyon ni Robert L. May noong 1939 na naisulat lamang sa isang tula tungkol sa isang reindeer upang akitin ang mga customer ng isang department store ng Montgomery Ward. So, yung tao na yun, si Robert L. May imagination niya lang yung reindeer na yun na pinangalanan niyang Rudolph sa tula. Pero hanggang ngayon ay nagagamit pa ng tao at kilala yung reindeer na yon ni Santa Claus bilang si Rudolph. Pangpito, si Prince Albert ng Germany ang nagsimula ng Christmas tree
na kanyang unang ipinakita sa kanyang bagong asawa na si Queen Victoria ng England na nailathala noong 1848 sa isang pahayagan. So, yung Christmas tree, no, pinagkaloob ni Prince Albert ng Germany sa gitna ng pond. Doon niya pinatayo, nilagyan ng mga disenyo, katulad ng Christmas tree natin ngayon. Ayan, lagyan ng mga palamuti, ng mga pabitin, at pinakita sa kanyang asawa. At nagkaroon ito ng na iginuhit ito at nanailathala nga sa isang pahayagan noong 1848. Walo. Sa simula, ang kulay ng damit ni Santa Claus, alam nyo ba, na hindi pula. Nakatulad ng nakagisna natin ngayon. Ang dating kulay talaga niya ay green, purple, blue, and brown. So, hindi pula. No? Na katulad ngayong nakikita natin na mga picture o suot ni Santa Claus na kulay pula na. Naging kulay pula lamang ito noong 1800s, naging popular yung kulay pula na suot niya hanggang ngayon. Yung modern Santa Claus ngayon na mataba, jolly, yan, masayahin, yan, na mayroong mga reindeers na ho, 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 yan, ay pinasikat lamang ng isang artist na si Haddon Sunblom. So si Haddon Sunblom ay isang artist na gumawa kay Santa Claus para sa campaign ng Coca-Cola. So ang Coca-Cola, maaaring hinahir nila si Sunblom para gumawa ng isang image para sumikat ang Coca-Cola. Ang gamit nila ay si Santa Claus na kinagisnan natin ngayon. So, yan yung walong katotohanan. So, sa tingin ko, marami pa. Pero, ito lang yung sa tingin ko na pinaka-importante na katotohanan na uukol sa Pasko natin ngayon. So, ano man ang katotohanan ng simula ng Pasko, masigit na totoo na isinilang si Jesus sa anumang araw o pagkakataon. Hindi na ito dapat pagtalunan kung kailan, anong oras, kung sino ba nakatagpo, totoo bang may bituin, or malamig ba nung panahon ngayon, may mga pastol ba, hindi na yun dapat pagtalunan. Ang importante at ang katotohanan, isinilang si Jesus sa sabsaban para sa ating lahat. Siya ang unang regalo natin na natanggap sa araw ng Pasko. Higit pa sa anumang bagay nating natanggap o matatanggap dahil mismong ang buhay niya ang niregalo niya para sa atin. Ang kaligtasan ng tao ay nagsimula noon pa lamang isinilang siya. Hindi lamang doon sa ipinako siya sa krus, kundi doon pa lamang sa pagsilang niya ay nagsimula na ang kaligtasan ng tao. Actually, doon pa lang sa punto na kinausap ng angel si Mary na magdadalang tao siya na may pangalang Jesus, eh doon pa lamang ay may tuturing na nakaligtasan ng tao yung ipagbubuntis ni Mary. Kung walang pagsilang,
walang kaparaanan para maligtas ang tao. Tandaan natin na kaya ibinigay ng Diyos Ama ang kanyang anak na si Jesus ay para bumalik ang relasyon ng tao sa Diyos Ama na kung saan dati ay nahiwalay na ito. Nagkaroon na ng pagitan. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos Ama sa atin, binigyan niya ang kanyang bugtong na anak para muling manumbalik ang relasyon ng tao sa Diyos. Magkaroon ng kaligtasan, ng kapatawaran, may padama ulit yung pag-ibig at biyaya ng Panginoon. Kaya marapat lamang na ipagpasalamat at ipagdiwang ang araw na Pasko, hindi lamang sa anumang kasiyahan at kadahilanan, kundi sa nag-iisang dahilan lamang at wala ng iba. Ito yung ang kaligtasan na dala ng kanyang pagsilang. Muli, magandang gabi po sa inyo lahat. Maligayang Pasko at maligong bagong taon po. Nawa po ay ma-celebrate po natin ang Pasko ngayon kahit nandito lamang po tayo sa ating mga tahanan. Hindi po mahalaga na may celebrate natin to sa kaparaan ng nagsasaya nga tayo, pero nagkakasakit naman tayo at nahawa. Kaya mas maganda na ma-celebrate ito sa loob ng ating mga tahanan upang sa ganon mas may pagdiwang natin ang Pasko na ito at ang mga susunod pang mga Pasko. Tandaan po natin na ang sentro dapat ng Pasko ay si Jesus. Hindi tayo, hindi ang regalo, hindi ang makukuha natin, hindi ang kasiyahan, kundi si Jesus. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po mga bossing. Pasko, Pasko na. Pasko, Pasko na. Pasko, Pasko na. Ang lahat ay masaya. Pasko, Pasko na. Pasko, Pasko na. Pasko, Pasko na. Ang lahat ay masaya. Pasko ay darating. Ang gagawin, di kayang pigilin, naman ang isipin, lahat ay magalak, lahat ay magsaya, pagkat sinilang na ang ating misaya, mag-iwang Pasko ay darating, mag-iwang Pasko ay darating. Pasko na, Pasko na.
blessed Christmas and healthy New Year to all. God bless. If you are new in this channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell. Thank you and God bless.